itong brake, sa brake ito, sa front brake, may play pero walang leak. May play lang, ayan, wala pa siyang pressure dyan. So tignan natin yung shaft dun, try natin i-repair yung shaft dun, kasi hindi nagbabawas yung yung brake fluid, di naman nagbabawas. Siyempre una muna tanggalin natin to brake lever, side mirror, tapos doon tanggalin natin doon. So, unscrew natin to para matanggal natin lahat to. So natanggal na yung side mirror. Ito naman tatanggalin natin. Pero brake fluid line yan kailangan lagyan natin ng tissue sa ilalim para baka tumapon. Yan, lagyan natin ng tissue kasi yung brake fluid nakatanggal ng pintura. Ayan. Nakatanggal ng pintura yan. Yun may tumapon, diba? So hindi naman siguro all the way tapon yan kasi may vacuum pa dito, selyado pa siya. Lagyan na lang natin ng something para hindi siya tumapon ng gusto, like masking tape. So yan, nilagyan ko na ng masking tape both sides. So ito yung brake line saka yung butas doon sa reserve, just to avoid na mag-contact siya sa paint, tanggal ang paint nyo dyan. So ito na yung humahawak sa mismong brake. Liit lang ng screw nya, number 8. Buksan na natin yung taas na takip para matanggal natin yung brake fluid. Loose thread pa yata yung isa. Loose thread na. So ito yung takip. Ito yung rubber. So ito yung brake fluid, tanggalin natin para malinis natin yung loob. Ito natin lagay. So yung mga butas na yun importante din yun kailangan ma-clear natin yung mga butas na yun. Tanggalin natin totally yung brake fluid. Yun may gumagalaw pero hindi bumabalik. Tanggalin natin to kasi doon ang titignan natin So hindi lang to basta lilinisin natin yung shafting doon, kundi lilinisin na rin natin to. Lilinisin na rin natin lahat, pati body.
Naku, ang dumi oh. Ang dumi ng area na to. Oh, ito pa lang, kita-kita mo na napakarumi. Kasi goma sira na. Dumi. So, bubugahan natin ito mamaya ng air sa compressor. Pero ito ang dumi oh. Kailangan natin ng ganito, yung circlip tool. Tignan yung dulo niya pointed kasi yun yung nakalagay dun eh. Yun yung pinaka-lock niya eh. Yun o, dalawa siya eh. Kita nyo, may dalawang butas. Yan. So, yan o. Ito yung shafting niya o. Lumabas na rin. So, dito siya bumabara. Dumi o. Mukhang okay naman yung spring niya eh. Hindi lang siya nag-free flowing doon sa loob. Kaya ito, linisin natin yung loob. Tignan natin. Yun o. So ito na yung piston no. Nilinis ko lang. Hindi ko alam kung mga original parts ba ito no? Ito pinadaan ko lang sa wire brush. Kita nyo yun? Parang bumabalik na siya, no? Bumabalik na siya sa dati niyang pwesto. Kailangan yung dalawang butas na yun. Wala ring baraha. Importante yun eh. Oh. So, nung nalinis, bumabalik na siya ng tama. So, ibabalik na lang natin to pero lilinisin ko muna to habang nandito na. Tapos bumabalik na. So, ganun lang pagtanggal sa opposite side. So, wala namang leak to eh. So, okay pa yung mga rubber niya. Although, kung may pamalit kayo, maganda. Palitan na yung rubber. Pero wala namang leak to eh. So, bago ko isauli, lilinisin ko muna itong labas. Itong top nalinis ko na to eh. Ito na lang gilid. So ito, binrush ko na tapos nagyan ko ng konting paint. Sandpaper.
There's the hole, oh. May maliit na hole dun, oh. Dun, oh. Let's test again. Lock na natin. Balik na natin sa dati. So yan, naibalik na natin sa pwesto. Na-seal na rin natin dito. Doon pa rin yung tissue. Dahil maglalagay tayo ng brake fluid. Pero yung ano rito nawala na, oh. Oh, hindi na siya, bumabalik na siya. Ang ano lang dito, nawala yung goma. Sira yung goma, eh. Bibili pa ako ng goma. At I think dust protector lang yung goma, eh, oh. Parang dust protector lang siya, kaya lang sira na, eh, oh. Hahanap tayo. Lalagay na tayo ng brake fluid, dot 3 or dot 4. Ganyan lang muna kasi meron siyang ano, eh. Meron siyang goma, di ba? As you can see, hindi pa tayo nagbe-bleeding sa ilalim. Dito pa lang. Pero tumitigas na, oh. Tumitigas na siya. Means yung stuck lang doon. So kasi, oh, bumubula, parang may lumalabas na hangin. Oh, hindi na tayo nag-bleeding dito, pero tignan nyo, ah. Tignan nyo, no brakes. Yan, no brakes yan, ah, no brakes. Magbe-brake ako, ah. Magbe-brake ako. Ayan, oh. Nagbe-brake na siya. So, kahit pala without bleeding sa ilalim, ano, dagan natin ng konti yung fluid. Yan. Kung titignan nyo, oh, may space pa, oh. Halos kalahati, oh. Kasi babalik natin ito. Pinaka goma niya. Yan. Tapos yung pinaka takip. So yan. Kasi kung ipapagawa niyo to sa labas at nagmamadali sila, hindi nila ma-beautify, oh. Kagaya ng ginawa natin, no? Diba? Dumaan pa sa wire brush. Kung nagmamadali siya, papaandarin lang ng mekaniko yan sa labas, hindi niya na i-beautify. Pero kung tayong gagawa, maayos natin ang gusto, malilinis natin. So, kunin ko lang yung tornilyo. Nasa ba yung mga tornilyo niya? So, yung isang loose thread, hanap pa tayong replacement. Pero naigpitan naman. Yan, oh. Hindi naman actually loose thread pala. Yung ulo niya, oh. Sabog na. Wow, galing. Successful. So, ganun lang po ang paglinis ng inyong front brake. Maganda rin yung alam nyo. So, nalaman ko rin na wala na pala yung switch dito. Yung brake light switch, nawala na rin. Oh. Kailangan bilhan. Wala na rin. Sige, lalagay na lang natin yung side mirror. Hanggang sa muli, like and subscribe. Peace.